Alright guys, isang magandang umaga. Meron po tayong gagawin, Hyundai Ion. Yan. So ang issue po nito ay overheat. So pumutok po yung housing nung sa kabitan ng radiator hose sa upper. So hari po. Yan guys, ang kanyang dito po nakakabit yung temperature ng coolant. Yan, dito po pumutok.